Pagdating sa mga high-end hypercars, ang unang mga brand na may isip mo ay ang Bugatti, Ferrari, Koenigsegg, Pagani at marami pang iba. Ang mga manufacturers nito ay mga tinaguriang legends o top dog sa supercar at hypercar space. Ang mga nakalistang presyo dito ay ang presyo ng sasakyan noong una itong inilabas. Sa video na ito, ililista natin ang pinakamabilis, pinakakakaiba, pinakamaganda at sa kasong ito, ang pinakamahal na mga kotse sa planeta. Number 14 sa listahan ang Ferrari LaFerrari. Ang Ferrari LaFerrari ay talagang isa sa mga pinakaabot kayang supercar sa listahang ito. Tila bargain ng presyo kumpara sa pinakamahal na sasakyan sa listahan natin. Ang sasakyan na ito ay inilabas noong 2013 na may top speed na humigit kumulang 220 miles per hour o 354 kilometers per hour. Ito pa rin ang pinakamabilis at pinaka-powerful models sa Ferrari production hanggang ngayon. Ang kumpanya ay naglabas lamang ng 499 units nito sa pagitan ng 2013 at 2016. Nagkakahalaga ito ng $1.4 million o 63 million pesos. Number 13, Pagani Huayra. Isa ito sa pinakamagandang supercar sa listahan natin. Ang Pagani Huayra ay nagkakahalaga ng makapigil hiningang 63 million pesos noong una itong inirelease. Tulad ng LaFerrari, itinayo ni Pagani ang Huayra na may limitadong bilang lamang. Ang kumpanya ay naglabas lamang ng 100 units ng Huayra sa pagitan ng taong 2012 at 2018 at may 20 na iba-ibang version sa pagitan ng 2017 at 2019. Ang bilis ng bawat unit na ito ay hinahalin tulad sa isang Mercedes-AMG V12 engine na may 720 horsepower. Number 12, Aston Martin 177. Ang production ng napaka-stylish na Aston Martin 177 ay tumagal lamang ng 4 na taon mula 2009 hanggang 2012 at sa tagal ng panahon na yon, ang kumpanya ay nag-release lamang ng 77 units. Tulad na nakasaad sa pangalan nito, 77. Sa ilang napakaswerte at napakayaman ng mga kliyente. Sa halagang $1.4 million noong unang inirelease ito, ang 177 ay isa sa pinakamahal na modelo na inilabas ng Aston Martin. Ang supercar na ito ay pinapagana ng isang 7.3 liter Cosworth V12 na may 750 horsepower at pumapalo ng 60 miles per hour sa loob lamang ng 3.5 seconds. Ito ay nagkakahalaga ng 63 million pesos. Number 11, Zenvo TSR S. Maaring hindi mo pa narinig ang car brand na ito. Ang Zenvo TSR-S, nag-debut ito ng maaga noong 2020 bilang isang follow-up sa kasumpa-sumpang ST1. Ang kabuuang output para sa TSR-S ay kahindik-hindik na 1,177 horsepower. Ang kotse na ito ay pumapalo ng humigit kumulang 60 miles per hour sa loob lamang ng 2.8 seconds. Plano ni Zenvo na maglabas lamang siya ng 5 kotse bawat taon sa halagang 72 million pesos bawat isa. Number 10 spot, Koenigsegg 1. Ang unang tinaguriang mega car na Koenigsegg, ang 1, ay lumabas noong 2014 sa Geneva Motor Show. Ito ay isang mas mabilis na pag-follow up sa Regera at kahit na gumagamit ito ng parehong twin turbocharged na 5.0 liter V8, ang 1 ay mas malakas sa 1,341 horsepower. Ang lahat ng horsepower na iyon ay nagbigay dito ng kakayahang umabot ng top speed na 273 miles per hour. Hindi kagulat-gulat na lahat ng bilis na iyon ay humahantong sa isang napakalaking gastos. Ang Koenigsegg 1 ay nagkakahalaga ng 90 million pesos noong una itong inirelease. Number 9, Hennessy Venom F5. Ang Venom ay focus sa carbon parts at aerodynamics. Pinapagana ito na isang twin turbocharged 6.6 liter V8 at umaabot sa 1,817 horsepower. Record breaker din ang Venom at may top speed na 311 miles per hour. Ang presyo ng lahat ng specifications na nabanggit sa kotseng ito ay 90 million pesos. Number 8, McLaren Speedtail. Ang McLaren Speedtail ay isa sa pinakamabilis na brand ng hybrid supercar sa Britanya. Meron itong 1,055 horsepower at isang hybridized twin turbo 4.0
liter V8. Ang Speedtail ay may top speed na 250 miles per hour. Ang presyo ng isang napakalupit na sports car na ito ay 100 million pesos. Number 7 sa listahan ay ang Pininfarina Battista. Noong 2019, sinurpresa tayo ni Pininfarina at in-announce niya ang isang high-end hypercar na kung tawagin ay Battista na ipinangalan sa nagtatag ng kumpanya. Ang pag-reveal ng Battista ay dumating noong Marso ng parehong taon sa Geneva Motor Show. Ito ay may 1,827 electric horsepower at tumatakbo sa 0 to 60 miles per hour sa loob lamang ng 2 seconds. Sinasabi ang kumpanya ay maglalabas lamang ng 150 units nito sa halagang 112 million pesos bawat isa. Number 6. Ferrari F60 America. Ang Ferrari F60 America ay isa sa pinaka-rare na sasakyan sa listahang ito. Ang Italian manufacturer ng supercar na ito ay gumawa lamang ng 10 units ng topless F12 Berlinetta noong 2014 upang ipagdiwang ang 60 years ng pagbebenta ng mga sasakyan sa Amerika. Pinapagana ang F60 ng isang 6.3 liter V12 at meron itong 730 horsepower. Ang Ferrari F60 America ay may top speed na 60 miles per hour sa loob lamang ng 3.1 seconds. Syempre, ang rare na supercar na ito ay hindi rin basta-basta ang presyo. Ang bawat unit ay nagkakahalaga ng 112 million pesos noong una itong inilabas. Number 5. Bugatti Divo. Kabilang sa mga kamakailang debut sa sasakyang Bugatti, ang Divo ay isa sa paborito ng mga fans. Kahit na may pagkakahawig ito sa kanyang mas murang kapatid na Chiron, marami pa din kakaibang may o-offer ang Divo. Meron itong mas pinagaan na gulong, carbon fiber intercooler, at ginawang magaan ng Bugatti ang Divo ng 77 pounds kaysa sa Chiron. Nagtatampok ang Divo ng iba't ibang aerodynamic setups. Ang Bugatti ay gumawa ng 40 units lamang ng kotseng ito. Bawat isa ay nagkakahalaga ng 261 million pesos. Number 4. Mercedes Maybach Exelero. Tulad ng maraming sports cars pa bago ito, ang Mercedes-Benz Maybach Exelero ay isang one-off. Ang Exelero ay debuted noong 2004. Ginawa ng Mercedes ang Exelero sa frame ng Maybach at binigyan ito ng parehong twin-turbo V12 engine na may 690 horsepower. Ang top speed nito ay 218 miles per hour. Ang Exelero ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 360 million pesos ngayon. Number 3. Bugatti Cento DSC. Pinasimulan ng Bugatti ang Cento DSC sa Car Week ng Pebble Beach na nagpapakita ng isa pang napaka-rare at napakamahal na modelo sa mundo. Limitado sa 10 unit lamang. Ang kotse na ito ay isang modernong take sa Bugatti EB110. Ito ay sinadya upang ipagdiwang ang napakahalagang 110 taong anibersaryo ng Bugatti. Ang natatanging mga style nito ay hindi para sa lahat, ngunit hindi ka naman ipapahiya nito sa kalsada. May presyo ito na 405 million pesos. Ang Cento DSC ay isa sa pinaka-eksklusibong kotse na ginawa ng Bugatti. Number 2. Rolls-Royce Swiftail. Technical na inangkin ng Rolls-Royce Swiftail ang pamagat na pinakamahal na kotse sa buong mundo noong 2017. Ang Rolls-Royce Swiftail ay tumagal ng higit sa 4 na taon upang mabuo bago ang reveal nito noong 2017 at nagkakahalaga ang luxury car na ito ng 576 million pesos. Sa number 1 spot naman natin ay ang Pagani Zonda HP Barchetta. Ang pinakamahal na kotse sa mundo ay isang supercar model mula sa Italia. Ang Zonda HP Barchetta ay isa sa pinaka-rare sa mga magagandang Paganis sa listahang ito. Ngunit ang kumpanya ay gumawa lamang ng 3 units at ang isa sa mga sasakyang yon ay napunta sa CEO na si Horacio Pagani. Ayon sa Top Gear, ang sasakyan nito ay naiulat na nagkakahalaga ng 787 million pesos noong nag-debut ito noong 2018. Ang mga dream cars dito sa listahan natin ay ilan sa pinakamamahaling sasakyan sa buong mundo. Kung meron ka pang supercars o topics na gusto mong i-cover namin, i-comment mo lang sa comment section below. Kung nagustuhan mo ang video na to, hit mo yung like button at mag-subscribe ka na din para updated ka sa mga car enthusiast contents dito sa channel. Sali ka na din sa malupit na car group natin, yung link nasa description. Salamat sa panonood.